Ang ganda naman ng kulay. Cute. Talaga nga naman. Ang effort, baga, ng mag-asawang iyon. Timberland din ang tatak niya. Ako na ang magta-try. Sabay gano'n. Sa akin na lang kaya to. Sabay gano'n. Joke. Hello! Mega love shout out sa lahat! Yun, for this video, mag-unboxing tayo ng gift na nabigay ng aming cousin. Yun, sa partido ng aking asawa. Ayun, mag-start na tayo mag-unboxing. Na-late na ang unboxing ni Inday. Thank you so much sa Garcia family sa nagbigay ng mga gift na ito. Yan. Actually, nung August pa ito, na late na i-vlog ni Inday sa kabisihan. Ayun, mag-start na tayo. Umpisahan muna natin yung para kay Mr. Ako na ang mag-o-open. Kasi wala siya, nasa work. I-start natin itong isang to. Then, umpisahan natin ito. Yan. Ito ay para kay Mr. Sirain na nga natin. Ayan. Sinira na natin. Belt bag na new. Timberland. Oh, ha? May bagong ano ang aking asawa. Ano ang tawag dito? Belt bag. Yun. Thank you. And alin pa ba ang kanya? Ito. Yan. Dalawa naman. Iniindak pa, oh. Ano kaya ang laman? Wow! Gray din siya. Kakulay ng belt bag. Light lang itong isa. Ang ganda naman ng kulay. Cute. Talaga nga naman. Ang effort, baga, ng mag-asawang iyon. Timberland din ang tatak niya. Ako na ang magta-try. Sabay gano'n. Sa akin na lang kaya to. Sabay gano'n. Joke. Ayan. Aba, ay hindi lang ito. Ari ay may dagdag pa para sa kanya. Kanya pa, manginginom daw. Ay, pero ngayon ay hindi na. Ay, may pa habol pa na. Alak yun. May chibas. Yan, may chibas regal pa na pahabol. Gray din, oh. Umeksakto siya sa kulay. Kulay gray din. Ayos, eh. And,
lastly, ang akin naman. Ano kaya naman ito? Talaga naman itong aming pinsan ay pagkakagara ng regalo Yan, sinira na. Napapangita ko na. Ay, pagkaganda Alam na alam ang paborito. Wow! May sling bag pa. May pa-sling bag. Ang aking pinsan. Ay, kainaman. Yan. Aba, may bago ako ngayong sling bag. Naka-guest tayo ngayon. Guess what? Ay, kasama na yata ang pa-birthday din at papasko. Oh, may bago tayo ngayong sling bag. Ay, thank you. Grazie mille, pinsang Julie. And, abay, may pahabol pa din iyan, hindi lang bag. Abay, may ano pa to, may pabango pa. May Victoria's Secret pang pahabol. Ayan. Ang flavor niya ay yan, orange flower, blondie woods. Feel the sun hit your skin. Yan. Hot floral. Florals. Hot florals. Nabobulol na ako sa R. Ayun. May pahabol pang pabango. Naku, thank you so much. Ito atay pa-birthday na din at papasko. Magkakasama na. Abay, isang dagsa Ayun. So, thank you so much. Pinsang family Garcia, thank you sa mga gift na ibinigay nyo sa amin. Huwag kang madadalang bumisita dito sa bahay. Joke. Yun. Kahit walang gift, ano kayo dito, welcome na welcome kayo, ha? Ayun. Next year, magbakasyon ulit kayo dito. Kahit walang gift, welcome na welcome kayong mag-anak dito. So, ayan na lang, ha? Diyan na nagtatapos ang ating video. Siguro by, i-try namin yung OOTD at atin ding ibibideo. Isama namin dito sa vlog na to. Aming i-try isukat. Ayun, gamitin. Yun. Thank you again. Thank you for watching, guys. Love you all. Bye-bye. Ingat ang lahat. God bless. Thank you again, Garcia family. Thank you. God bless.